Good morning guys, nandito kami ngayon sa aming bagong spot na pupuntahan sa San Jose, Pilar, Sorsogon. Yan, papunta pa lang kami ngayon dito sa Suba. Marami pala kaming kasama ngayon, maraming sumama sa amin ngayon. Ayan guys, aking mga kasama. Nandito na kami ngayon sa Suba. Ayan ang ating ka-YouTuber, si Bicolano Fisher and Kaimbot TV. Ayan ang aming bangka. Siyam kami guys na magkakasama ngayon. Ayan. Dito ng mga barong na. And guys, nakasakay na sila. Banti na kaitan mga dua orsa dito sa Urian. Tapos sub-sub kita de. Mga dua barang sa Urian. Papunta na kami ng Cueva. May pupuntahan pala kaming Yungib. Kuiba, Yungib. Yung anong Ay, amo kasuso. Yan lang sige. ang pangalan ng Yungib na yon, Kuiba? Tungki pare, tungki. Suba Caves. Yan. Dili mo pare. Sa gilid diyan puro. Dili sa gilid di pare. Yan, rag. Yan. Okay. Sakay na. Oh. Muna. Dia tekan mo. Dara mo diyan tekan kako. Labang na ding tagroy. Malo ka daw. Tuga. So hindi barang nga dewa na ading ko anak di dide. Ayo naulog pa sa pili. Batikano. Alright. Ayan. Here we go. Yan po ang ating master sagwan. Master Sago. Master angler. Kuya Tikwang. Todo bawang. Kuya Tikwang. Anong masasabi niyo? Hindi kami nagkuha ni May. Hindi kami Nagsagwa na pare sa bangklo. buklosan sa din naman. Kuti bayo pukod kami ng darakulo na ayaw. Pare sa bangklo. Muya na ako lumog. Sabi niya ni Lukso dyan tapatig ba kaya? Yan ba ang saraan? Yan ka na sa Okay. Ayan. Alright. So, ayan. Kita mo dyan sa Yan aming bangkero. Ganda. So, kung makikita nyo, ano ba yung tubig?
Hindi pa ito guys ang pinakalawak ng Suba. Kung baga ano pa lang to. Yan, mano. Yan, hindi mano. Yan, papasok tayo doon. Kami yan to. Ah, Yan to. Tama, sa pinito. Pare. Dewe na sa angkat taon nindo. dog sa din. Ang balon. Yan, tumabi sila yung maliit na sasakyan kasi pag dumaan, pinadaan muna kami. Malakas kasi yung halo ng dala nitong aming sinasakyan. Ayan guys, nandito na kami ngayon sa pinaka pupunta namin, yung Suba. Sa Kalawakan. Kalawak kita nyo pala kayo ngayon. Nalagay ng tag. Guys, pauwi na kami galing sa Cueva. Yung Cueva pala na yun ay malapit sa ano, dito sa Suba. Ayan. Kahit tirik na tirik yung araw pero sa pakiramdam malamig pa rin.